Okay, dadako na po tayo sa page 17, multiplication. Multiplication. Lalo maganda kung magkakaroon tayo ng multiplication at all levels. Pinag-usapan kanina, yung multiplication of all levels. Team leaders, team members, team leaders, coaches, etc. Sa kalikasan ng Diyos, sa nilikha niya, like produces like. Manok produces manok. Mangga produces mangga. Tao produces tao. Church produces church. Network produces ano? Not just churches. Not just churches. Huwag natin isipin, the network produces churches. Higit pa dyan, the network produces networks. Networks. Yun po ang multiplication at all levels. So ngayon, mag-umpisa pa lang. Sa pag-umpisa pa lang, mag-isip tayo ngayon. What can we do now before we start para itong network ay magmamultiply and it will produce not just churches, but more networks that will produce many more churches. Ito po ang pwedeng gawin. Number 1 sa ating notes, page 17, start small, but think big. Start small, but think big. Pwede mag-start one network, but think how that network can make a great impact through multiplication. Or start 3 or 4 networks, put it in. Start small, but think big. Ang problema kuminsan, some leaders start small and think small. Start small hanggang dyan lang. Iba naman, they think big and they start big at hindi matutuloy. It's too big to start. Ang maganda ay start small, but think big. So meron tayong one network or more that can multiply into many. Number 2 is include potential facilitators. Kung meron kayo kahit isang network, meron kayong network facilitator, pero yung kasama sa network, mga coaches, isama ang mga coach na pwedeng maging facilitator next time. So from the start, we're thinking ahead. We're thinking big. Isama ang mga potential facilitators sa una pa lang. Then number 3 is use on-the-job training. Yung actual. In church planting, we use on-the-job training. Actual. In raising up network facilitators, ganun din. The best place to learn to be a network facilitator is in the network meeting, leading the networks. So kung sino ang network facilitator, siya manguna, pero ibibigay niya sa inyong apprentice ang bahagi ng pangunguna ng network meeting at bahagi ng pangunguna ng buong network. Gagawa siya ng bahagi. Gagawa siya ng mas malaking bahagi. Hanggang gagawa siya ng buong bahagi. Lahat-lahat gagawin niya. So yun po ang gagawin through on-the-job training. Pwede yun gawin, number 4, is cover all your districts. So meron tayong isang district dito. Sa inyong denomination, marami pa kayong districts. Mag-start tayo dito. Pag meron na dito, ano ang mga karatig na distrito at doon pwede magkaroon ng church planting na rapid with sadyang training para dito. So from the start, isipin, ano ang iba pang districts ang mga susunod. Then number 5 is help other denominations. Salamat po, mga Southern Baptist ito. Binuksan ninyo ito sa iba pang denominations. Maganda. Pag ganoon, iba pang denominations pwedeng sumama. Kahit 2-3 church lang na hindi Southern Baptist. Pag ganoon, makakaranas sila, magpa-plant sila ng church, magkakaroon ng halimbawa ng ganitong klaseng training, at pwede sila magsimula sa kanilang denomination. Marami nang nangyari na ganoon. So salamat po sa inyo. Yan ang inyong ginagawa din. Sa inyong network, sana buksan ninyo to the whole body of Christ. Kahit yung mga hindi kagaya mo, kagaya nyo, ang mahalaga sa body of Christ ay bawat bahagi. Sama natin sila. Tapos, number 6 is pwede mag-schedule ng orientation to Bayanihan Church Planting. Pag may ibang grupo, interesado para magkaroon, pahirami itong video sa kanila,
Magkakaroon ng ganiyang orientation, malalaman nila lahat-lahat tungkol sa Bayanihan church planting, pwede din silang mag-start ng networks para sa kanila. And then number 7, para magkaroon ng multiplication at malaking impact, pwede mag-send ng cross-cultural missionaries. Cross-cultural missionaries, kailangan iba't ibang klase. Kailangan natin mga doctors, nurses, church planters, at kailangan din mga strategic trainers. Merong mga bansa, gustong-gusto nila magkaroon ng training for church planting kagaya ng ginagawa dito sa Pilipinas. Nabalitaan sila sa ibang bansa. Yung 5,000 churches natin, naging 80,000 na. At maraming requests, sinasabi nila, ipadala ninyo ang inyong mga Pilipino na church planter na trainers dito sa aming bansa. Gustong-gusto nilang tanggapin ang Pilipino. So, ang isang klaseng cross-cultural missionary na kailangan ay isang strategic na trainer. Isang trainer na may magaling na church planter, nagplant siya ng maraming church, nag-train siya ng maraming iba, may bunga na siya, may karanasan, at ngayon, yun din ang pwede niyang gawin sa ibang bansa. Ganon po ang ginagawa ni Winnie Sanyal. Si Pastor Winnie ay isang mahusay na church planter. 20 plus churches, ipinatayo niya. Siya ay magaling na trainer. Na-train niya ang napakaraming planters. Nagkaroon ng pangangailangan sa Kyrgyzstan. Nanawagan sila. Kinausap namin si Pastor Winnie. Pumayag si Pastor Winnie. Nandoon na sila sa Kyrgyzstan. Long-term ito. It's not a short-term mission. It's long-term. Training of church planters for a long-term church planting movement. Kung magkakaroon kayo ng ganyan sa inyong network at posible, magagaling ang Southern Baptist sa church planting, magandang karanasan nyo. Posible maraming iba sa inyo, pwedeng gamitin sa ibang bansa para mag-train kayo ng nationals doon. Meron humihiling sa Cambodia ngayon, sa Taiwan, sa Malaysia, sa Vietnam. Gusto nila ang Pilipino na trainer. Baka iba sa inyo ay sasagot dito. Kung ganoon, magkakaroon tayo ng napakalaking impact. Mag-start na tayo ngayon, mag-plant tayo ng maraming church, pero hindi lang yan. Magkakaroon tayo ng malawak na impact through multiplication at all levels. Naniniwala ako, magagamit kayo ni Lord sa isang malaking paraan.